Huwag mag-ala. Shout out 1 million. Kuha muna na ako ng yelo. Ala ng plastic. Yan, shout out 2 million. Ang dami viewers.
Huwag magtaka. Hindi nagko-comment yung mga tao. Lagay natin dito. Ayan. Hindi nagko-comment yung mga tao. Salamat po sa mga nandito, 6 million people. Mag-comment po kayo ha. Okay? Ay, Saliram Gamer. Hello. Thank you. Saliram. Thank you for coming. Thank you. Hello, 7 million people. Ay, kumusta po kayong lahat? Ayan. Sa lahat po ng mga silent viewers, hello.
eksena ko. Sabi mo na isetang, itang kahit yan yun. Hindi kayo maaari mo bro bukas lang. Ha? Yan yung sila di titang. Magsasayang muna ako guys. Mute muna ako. Magsaing muna tayo guys. Saing, saing, saing. Ito. Baka masira lang.
5 million. Huwag magtaka kung ikaw ay nag-iisa. Last ball.
Sangan, Diyos ko. Hamurit. End na ako.